Katapos ko lang maglinis doon sa loob. Katapos ko lang mag-mop sa kusina, sa salas, magpunas ng mga lamesa. Kasi kahapon hindi ako nag-mop. Tapos, nakasampay na rin ako ng mga nilabhan ko. Eto, talbos ng kamote. Again. Hugot ti kamote. Pambansang gulay ng Taiwan. Kung hindi repolyo, kangkong. Tapos ganito guys. Ganyan. Mahalaga sa kanila yung parang tangkay nila dito. Binabalatan lang siya ng ganyan. O, ganyan. Ganyan ka wise ang mga Taiwanese. Kaya mayaman sila. Ayan. Walang natitira guys. Pero sabi kasi ni Lola, dito yung masustansya dito. Sabi niya. Kaya ngayon kagaya nito may butas-butas siya. Ayaw na niya yan. Pero gusto nila yung tangkay niya. Ganyan. Ayan. Dito ako sa labas guys kasi mas presko dito. Sa loob kung walang electric fan, mainit. Ayan. Ayan. Walang nasasayang guys. Lalo na yung mga matatanda dito as in. Walang nasasayang sa kanila. Ganyan. O, balatan lang siya guys. Ganyan. O, diba? Diba sa atin, sa Pinas, dyan sa Pinas, dito lang yung sa atin, dito sa may parang maganda dito sa taas niya. Ganyan, diba? O kaya, o ganyan. O ganyan, wala na ito, diba? Pero sa kanila talaga, walang nasasayang. Ganyan. O. Tapos alam nyo guys, yung pagluto nila dito, ito nilalaga ko lang. Tapos, pagka luto na siya, pag malambot na siya, lagyan ko lang siya na, yung isang bowl, lagyan ko ng ano to? Olive oil, tapos asin. Ilagay ko yung luto ay nalaga ng ganito, ilagay ko lang, halo-halo ko lang yun, ganun lang kainin na nila. Kaya kung minsan kapag ganun yung pagkaluto, hindi ako kumakain. Ang ginagawa ko, yung nalaga ko, nagseset aside ako ng konti, tapos nagtitimpla ako ng bagoong tsaka suka. Kung may kamatis kami yan. Kaya bumibili ako ng sardinas, nilalagyan ko ng talbos ng kamote. Ang halaga sa kanila guys, yung ganito niya, yung tangkay niya. Ito raw yung masarap, sabi ni Lola. Diba? Ang pambansang gulay ng Taiwan, talbos ng kamote, bao. Ayan guys, ang presko dito sa labas. Ayan. So, diba? Walang nasasayang. Ganyan ang kawais ang Taiwan guys. Kaya yaman-yaman nila. Si Lola nga, kapag may ulam kami, yung isang mangkok, may matitira pa as in kunti kahit ganyan lang. Ilalagay pa rin niya sa ref yan. Tandang-tanda niya yan. Pero kung minsan naman, sinasabihan ako ng mga anak niya, kapag nagluluto ka ng ulam,
pag umaabot naman ng 3 days, itapon mo na, sabi nila. Alam naman nila. Mahilig kasi si Lola na lagay sa ref kahit ang tagal-tagal niya. Yun nga, kadarating ko dito guys, sa ref nila, ang dami-dami mga kung ano-anong mga nakabote, gano'n. Kaya nung ininisan ko yung ref nila, sabi ko sa Lola, kung ano yung hindi mo na ginagamit tsaka matagal na, itapon mo na, sabi ko. Kasi kapag nakakain niya, lalo na kayong mga matatanda, hindi maganda sa katawan, sabi ko. Gusto naman niya yung iba, pero yung iba hindi niya tinapon. Ayan, ganyan lang. Mamaya, anong oras na ba? 9:30, mamaya. Mga 10:30, ganun. Ihanda ko na kung ano yung gustong kainin ni Lola. Ito naman, titignan ko na yung gusto kong kainin. Minsan, nagluluto na lang ako ng ito, yung noodles niya. Lagyan ko ng talbos ng kamote. Ano lang, kanya-kanya kami. Paggabi lang kasi andito yung anak niya. Talagang nagluluto ako. Kapag ang niluluto ko, 4-5 na putahe, maliban pa sa sabaw. Diba sa atin, yung tinola na manok, ulam na natin yun. Sa kanila, sabaw pa lang nila yun. Hindi kasi sila mahilig umiinom ng tubig pag kumakain tayo. Hindi sila mahilig. Sa atin, diba, pag kumakain tayo, may nakahanda ng tubig doon, o kaya soft drinks. Sa kanila hindi. Parang tubig na nila yung sabaw. Pagkatapos nilang kumain, ayun, buha na ako ilalagay ko sa malaking bowl, yung sabaw, yun na, parang yung iniinom nila, parang pinapapak nila yung sahog na manok, ganun. Hindi kagaya sa atin na yung sabaw na tinola ng manok, yun na yung ulam natin. Sa kanila, sabaw lang nila yun. Tapos 3, 4, 5 na putahe yung ulam nila. Pero isang platito lang, ganun. Hindi kagaya sa atin na pag magluto tayo ng ulam, isang malaking kaldero, malaking kaserola. Tapos hindi sila mahilig sa kanin guys. Maliit lang. Ama! Maalala ko pala, wala kaming bigas. Buti na lang. Ama! Ni Chow Mia! Kaya? Alala ko, wala pala kami bigas. Sasain ko na lang yun mamayang hapon. Kagandahan nito guys, pwede kang magtawag, mag-deliver na sila dito, hindi ka pupunta sa bilihan, gano'n. Siyang 忘记啦。等一下晚上，你给我讲没有咩啊，没有咩啊。Kasi kagabi nagulat ako. Matutulog na sana kami tapos biglang hindi naman napasigaw. Napalakas yung boses ni Lola. Pumunta pala siya sa kusina. Chine-check niya yan yung mga gasol. Kung minsan nagkakalimutan ko. Chine-check niya yan. Pumunta sa kusina. Tapos nadaanan niya yung lagayan ng bigas namin. Nakita niya. Nakita ko naman kahapon na wala kaming bigas raso. Alam ko linggo, kaya hindi ko na sinabi sa kanya, baka walang mag-deliver naman. Ayun, nagdi-debate na naman kami tungkol sa bago kami natulog tungkol sa bigas. Nung sinabi ko sa kanya, kung sinabi ko ba sa'yo na wala tayong bigas, meron bang mag-deliver ilinggo, sabi ko.
Hindi na siya humingi. Ayan. Tumatawag na siya. Tumawag siya sa bilhin. 好啦。Nakalimutan din daw niya. $750 NT yung 25 kilos guys. Parehas din sa atin. Parang parehas din. Yung 750 ay parang mahal. Kasi 750 NT sa rate ngayon pupunta na siya sa 1.3 sa atin. 1.3 ganun. Yan, ganyan guys. Oh. Ha? Hauteng siya. May konting natira pa kasi doon sa may sako kaya ilalagay ko na siya sa tupper. Baka mamaya dyan na yung bigas. Yung bilis, nakamotor naman yun. Ayan, tapos na guys. Isang bundle lang to. 30 NT. 30 NT. Binili ko kahapon sa palengke. Ayan guys, tapos na. Nandito na lang. Bye-bye guys. Salamat po sa mga nanood sa mga video ko. Thanks for watching. Bye-bye!